Hi guys! Saon man nato niya. Well, karon na ako'y bagong na ako'y na ako'y bagong ituro sa inyo at ito ay makeup ni ayun anagid na si Gigi Hadid. Pagkagwapa dyan niya, diba? Everyone knows her and she's so hot, famous, beautiful. Sa totoo lang, fan ako ng makeup niya. Karon, I challenge myself to make gaya-gaya to her makeup. Try lang na kung kaya lang ako. Let's find my skin color. Since I'm acidic, we can put one shade lighter. Nag-uso man ang anak, tapos butang hinuon sila kana contouring ato ang dako na noo para di ta mahalata para lumiit lalo ang ating mukha, di ba? Para wala nang double chin. Diha na to mag-blend. Okay? Alright. Done na. Ay, nabruha ko kadali. Wait lang. Since you're not confident sa nose natin, lagyan na lang natin ng contour. And make sure mo naka-blend para hindi halata, parang shadow lang ba. I'm not really sure kung kaning na dirty blonde. Maging blonde ba akong kilay? So let's try it. Where are you, may pangkilay? Hindi mo na kailangan i-diin. Ang importante, nalagyan mo siya, pero relax lang yung kamay. Dapat. Tsaka hindi kailangan na madaming product. Kasi magbuo siya. Kailangan too much is wrong. Next. Let's try this. Uy! Kulit. Hoy! Ato na ni siyang ibuta. Hoy! Love ko. Love you. Love you. So na ako yung Maybelline Grey. It's liquid. We need to curl our lashes so that mag-blend siya sa fake lashes or hindi halata na ka-falsies ka tapos hindi mo na-curl, makita mo may nakababa. Yun yung fake. So, it doesn't look good. Show yung mura pero, hello, nag-fade na kain color. Kakalimpyo na ako. No? Pag mag-curl gani ka, nagababa siya in time. Kaya wala ka nagbutang mascara. So, it's better to put mascara. Or mascara. Mascara. Unsa man yung pag-pronounce. Okay, remember, we want it to blend with our false eyelashes, right? Katawanan man ko. Every fast tawag. Missy. Abnoy. Joke lang. Mo i-measure imong mata. So, buntingon sa nimo ng dulo. Extra. Okay. Itong gamay, mo na siya dali. Imong lashes, pag gamay, pahaba siya. Curve, curve, curve.
Pwede kayo maggamit ng tweezers. Pwede natin ilinis yan by putting again liquid eyeliner sa sulod. Yan guys. Tapos, try na to. And then after, yung lips. The owner gave me this, Lips Diva. If you wanna check their Instagram, try natin. Si Heartbreaker. Boom! I don't know if nakapasa niya sa inyo. Anyway, I want to say thank you sa pagtanaw sa akong video. Dili dyan na to magaya yung nawong kay gwapa dyan siya kaayo bay. Kung ganahan mo sa aning look, i-try nyo. Why not? Itag ko ninyo or isend sa comment inyong picture. And don't forget to subscribe sa akong YouTube. Please lang, kay na. Para maganahan po ko mag-post ng videos. Salamat kayo!